Longga, welcome back to my channel. Sa ngayon, ka-open ko lang ng aking tindahan dahil umalis pa ako kaninang umaga para bumili ng mga kulang na paninda dito sa aming maliit na meron naman po sanang delivery every Tuesday. Kaso po, kung hintayin ko pa yung Tuesday, marami na po akong kulang dito sa aking mga items. Wala na akong masyadong biscuits na display. So, ayan, kita po niyo mga Longga. So, ayan lang po siya. So, nagdagdag po ako. So, kaya, yan yung dahilan kung bakit umalis ako para madagdagan din siya yung aking display dito. Dahil kung hintayin ko pa yung Tuesday, yung delivery yung Tuesday, so sobrang matagal pa siya. So, wala na ako masyadong dito stock. Sayang naman na maghahanap yung yung customer tapos wala tayo. So, sayang. Nung tumating ako, nag-open pa lang po ako ng tindahan, meron na po akong manu. So, may bumili na ng 1 litro ng Coco Mama, mga candies, tsaka Downy at sigarilyo. So, ayan. Ayan, pasensya na po naman, merong bumili. Ito yung aking resibo. Kunti lang naman yung mga binili ko. Dahil this coming Tuesday, magpapadeliver din po ako ng mga stocks ko dito. So, bali pa unti-unti lang po siya dahil niro-rolling ko lang po yung aking benta dito. So, kaya naman. Kahit mga pag-unti-unti lang, important po sa mga paninda. Pakita ko sa inyo yung mga binili ko. Hindi ako binili itong donut para sa mga katawan. Mabili din itong donut na ito. So, yung donut is nasa 150 cents siya yung itong chocolate. Next natin is itong cups. Yung cups nasa 94.25 cents siya yung isang cup nito. Then kumuha ako nitong dalawang pack ng Fuji bar dahil nabili ko dito yung Fuji bar. Isang chocolate at saka isang vanilla. Nabili pa ito sa mga bata, lalong-lalo na po pa mayroong pasok. Mayroon kasing bumibili dito sa akin everyday ng pambaon nila sa school pag may pasok. So, ayan. Bumili ako nito so, yung Fuji bar pala is 80 pesos siya yung isang pack niya. Fuji bar. Natin is itong cream O. Yung cream O is 71 po siya ng isang pack ng cream O. Dito ako itong 5 pack ng pancit canton na sweet and spicy dahil hinahanapan ako po dito nitong flavor na ito. So, wala akong gusto dito. So, kaya bumili ako. So, ayan. Painless na sweet and spicy na 5 din kung natin ko nito. Itong syrup, kumain natin nito. Dahil, isa na lang yung natira dito sa akin. So, meron ako dito display. Pero, siya, choco siya na yung blood swap. So, kumuha ko nito.
next natin is itong noodles na laki na spicy beef labuyo. So, nagdagdag na ako dito. Dahil dalawa na lang yung natira. Dahil apat na klase na lang yung juice natin dito. So, nagdagdag na din ako ng apat na flavor. So, ayan, meron tayong dalandan, merong strawberry, tango, tapos grapes, tsaka pineapple. Dahil itong pineapple, mamili din po ito dito. So, pang tsaka nesty. So, yung nesty ko meron pa. So, hindi ako kumuha. Ano ito? Yung posporo. So, ito mga kailongga, yung posporo. So, merong naghaharap ng posporo. So, kaya bumili na din ako. Hapon may ng posporo o lighter. So, mabuti na lang meron akong extra na lighter. So, binilita ko na lang. Half dozen lang itong pink mustard. Half dozen din itong violet. Half dozen lang itong red. Ano ito? Red ito or orange? Basta ganun yun. Meron tayong joy. Bumili ko ng joy na bulay. Meron pa akong display dito na dalawang klase. Yellow at saka green. So, meron naghanap nitong blue. So, bumili ako nitong blue na malaki. Bumili ako nitong blue na malaki. 36 ml. And then, namili din ako nito ng maliit na. Namili din ako nito maliit na green at maliit na yellow. And ito, bumili din ako nito mga kailongga ng Rexona. So, ayun. Pang babae, pang lalaki na Rexona. Ayun, Gatsby. So, ayan. Para meron tayong display. Pakunti-kunti lang siya. So, ayan lang mga kailongga yung binili ko ngayong araw. Na pandagdag lang po dito sa aking mga display. So, that's it for today's video mga kailongga. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, subscribe na lang po Ilongga Mix TV. And don't forget to hit the notification bell for more updates on my next videos. Thank you so much po. And God bless.